เข้าไปกินข้าวHoy, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang tanong dito ba? Labas-labas mo sa akin, pinangugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.เข้าไปกินข้าวHoy, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang tanong dito ba? Labas-labas mo sa akin, pinangugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.เข้าไปกินข้าวHoy, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang tanong dito ba? Labas-labas mo sa akin, pinangugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.เข้าไปกินข้าว
Ha? Ayan. Ano bang gagawin namin? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yan. Well, ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Ano dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yan. Well, ha? Ano ba bang gagawin namin? Ano dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Oo, yan. Well,
Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan nagpupunta? Labas-labas na sa akin, pinaulas-ulas na sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oh, well, ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan nagpupunta? Labas-labas na sa akin, pinaulas-ulas na sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oh, well, ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan nagpupunta? Labas-labas na sa akin, pinaulas-ulas na sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Labas-labas niya sa akin, pinanghugas-hugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito yung labas-labas niya sa akin, pinanghugas-hugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito yung labas-labas niya sa akin, pinanghugas-hugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito yung
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yun yan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yun yan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yun yan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito?
labas-labas mo sa akin, pinanggasgasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, Ano ba bang gagawin namin? labas-labas mo sa akin, pinanggasgasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, Ano ba bang gagawin namin? labas-labas mo sa akin, pinanggasgasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, Ano ba bang gagawin namin?
labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas
niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba ang gagawin natin? Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba ang gagawin natin? Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba ang gagawin natin?
Tapos niya sa akin, pinakabas-basan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito ito? Tapos niya sa akin, pinakabas-basan, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito ito? Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito ito? Tapos niya sa akin, pinakabas-basan
Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito ito? Labas-labas na sa akin, pinanggusugasan na sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito ito? Tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito ito? Labas-labas na sa akin, pinanggusugasan na sa akin, tapos hindi naman
gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ano yan? Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba ito? Labas-labas mo sa akin, pinanggas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ano yan? Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba ito? Labas-labas mo sa akin, pinanggas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ano yan? Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba ito? Labas-labas mo sa akin, pinanggas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako.
Ay, nako. Okay. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinangasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Okay. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinangasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Okay. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinangasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Dad, Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? labas-labas mo sa akin, pinanggas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? labas-labas mo sa akin, pinanggas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? labas-labas mo sa akin, pinanggas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.
pinapagasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba po ba? Labas-labas niya sa akin, pinapagasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba po ba? Labas-labas niya sa akin, pinapagasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba po ba? Labas-labas niya
niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin.
Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakagasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakagasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakagasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako.
nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan gusto mo ba? Ano, labas-labas mo sa akin, pinangugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan gusto mo ba? Ano, labas-labas mo sa akin, pinangugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan gusto mo ba? Ano, labas-labas mo sa akin, pinangugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinangusgasan mo sa akin, tapos hindi na mo talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinangusgasan mo sa akin, tapos hindi na mo talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinangusgasan mo sa akin, tapos hindi na mo talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba ito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, hindi. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba ito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, hindi. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba ito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, hindi.
Okay. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasan mo sa akin, tapos hindi na mo talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yun. Okay. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasan mo sa akin, tapos hindi na mo talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yun. Okay. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasan mo sa akin, tapos hindi na mo talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, yun. Okay.
Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Labas-labas mo sa akin, pinanggasgasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oh, okay. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Labas-labas mo sa akin, pinanggasgasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oh, okay. Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Labas-labas mo sa akin, pinanggasgasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oh, okay. Ha?
Ayan. Ano ba bang gagawin namin? Asan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Asan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Asan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan.
Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Ted, Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Ted, Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Ted, Ano
Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta? Labas-labas mo sa akin, pinanggusugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan pupunta?
Labas-labas mo sa akin, pinakabas-basin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano gusto mo pa? Labas-labas mo sa akin, pinakabas-basin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano gusto mo pa? Labas-labas mo sa akin, pinakabas-basin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano gusto mo pa?
Labas-labas mo sa akin, pinanggas-gasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba ang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggas-gasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba ang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanggas-gasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba ang gagawin namin? Saan dito?
Labas-labas niya sa akin, pinanggas-gasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, hindi. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinanggas-gasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, hindi. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinanggas-gasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Oo, hindi. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Saan pupunta?
Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang girlfriend namin? Ano ba labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang girlfriend namin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang girlfriend namin?
labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito? Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Saan dito?
labas-labas mo sa akin, pinangusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Nauuwihan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan mo dito? Labas-labas mo sa akin, pinangusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Nauuwihan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan mo dito? Labas-labas mo sa akin, pinangusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Nauuwihan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Saan mo dito?
labas-labas mo sa akin, pinanghusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinanghusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, Ano ba bang gagawin namin? Saan dito? labas-labas mo sa akin, pinanghusugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, ayan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito?
Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasan mo sa akin, tapos hindi naman gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinanggustugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Saan dito yung pala?
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ito yan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan dito yung pala? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ito yan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan dito yung pala? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ito yan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan dito yung pala?
Labas-labas mo sa akin, pinakagas-gasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Labas mo sa akin, pinakagas-gasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba labas-labas mo sa akin, pinakagas-gasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ano ba
Labas-labas niya sa akin, pinakugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko ito. Labas-labas niya sa akin, pinakugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko ito. Labas niya sa akin, pinakugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko ito.
Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Hoy. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan mo dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Hoy. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan mo dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Hoy. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan mo dito yung pala?
Labas-labas niya sa akin, pinakulusugasin niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ha? Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinakulusugasin niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinakulusugasin niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinakulusugasin niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ayan.
ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin namin?
Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ito yan. Ano ba bang gagawin namin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ito yan. Ano ba bang gagawin namin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, ito yan. Ano ba bang gagawin namin?
Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan ang gusto pa? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan ang gusto pa? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan ang gusto pa?
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Ted, ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Ted, ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Ted, ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin?
Labas-labas niya sa akin, pinakusugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin natin? Saan yung paper? Labas-labas niya sa akin, pinakusugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin natin? Saan yung paper? Labas-labas niya sa akin, pinakusugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin natin? Saan yung paper?
Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Ang saan mo dito? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Ang saan mo dito? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Ang saan mo dito?
Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Hoy. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sabi dito pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Hoy. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sabi dito pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Hoy. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sabi dito pa rin.
Lapas-lapas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko ito. Lapas-lapas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko ito. Lapas-lapas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko ito.
Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan pupunta? Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Saan pupunta?
Labas-labas mo sa akin, pinanghugas-hugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinanghugas-hugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinanghugas-hugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sabi ko pa rin.
Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito pa rin.
Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan ang bigyan pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan ang bigyan pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan ang bigyan pa rin?
Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Okay. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito yung pala. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Okay. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito yung pala. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Okay. Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito yung pala.
labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba yung gagawin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba yung gagawin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba yung gagawin?
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin.
Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Saan mo dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Saan mo dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Dad, ano ba bang gagawin namin? Saan mo dito?
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala?
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan ang dito? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan ang dito? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan ang dito?
Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas niya sa akin, pinanggas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin.
labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan
Ay, naku. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sarap dito ba? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, naku. Ay, naku. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sarap dito ba? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, naku. Ay, naku. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sarap dito ba? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, naku. Ay, naku.
Wow, ang ganda. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako.
Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ano, hindi yan. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ano, hindi yan. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ano saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Ano, hindi yan.
Well, ha, Rian, ano ba bang gagawin namin? Ano saan ang bibigay pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi yan. Well, ha, Rian, ano ba bang gagawin namin? Ano saan ang bibigay pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi yan. Well, ha, Rian, ano ba bang gagawin namin? Ano saan ang bibigay pa rin? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi yan.
Ha? Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba yung paper? Ano, labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha? Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba yung paper? Ano, labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha? Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ano ba yung paper? Ano, labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well,
Ha? Tiyan? Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinagasugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha? Tiyan? Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinagasugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha? Tiyan? Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas mo sa akin, pinagasugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka.
Well, huh. Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap nito. Labas-labas mo sa akin, pinapasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, huh. Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap nito. Labas-labas mo sa akin, pinapasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, huh. Ayan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap nito. Labas-labas mo sa akin, pinapasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well,
Ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha? Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang sarap dito pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well,
Ted? Ano ba bang gagawin natin? Ang saan yung paper? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Ted? Ano ba bang gagawin natin? Ang saan yung paper? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Ted? Ano ba bang gagawin natin? Ang saan yung paper? Labas-labas mo sa akin, pinakasugasan mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Ted?
Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, intindihan. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, intindihan. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinakasugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, intindihan. Well, ha, Tiyan. Ano
Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang sabi ko pa rin. Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin?
labas-labas niya sa akin, pinahugas-hugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang saan yung paper? Labas-labas niya sa akin, pinahugas-hugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang saan yung paper? Labas-labas niya sa akin, pinahugas-hugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, hindi ka. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin namin? Ang saan yung paper?
Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang yan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Ano saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang yan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Ano saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang yan. Well, ha, yan. Ano ba bang gagawin namin? Ano saan dito pa rin?
labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito? Labas-labas mo sa akin, pinaugas-ugasin mo sa akin, tapos hindi naman talaga gamitin. Ay, nako. Ay, nako. Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito?
labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Dad. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Dad. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala? Labas-labas niya sa akin, pinaugas-ugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow, ang ganda. Well, ha, Dad. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito yung pala?
Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako. Ay, nako. Wow. Well, ha, Tiyan. Ano ba bang gagawin natin? Ang saan dito pa rin? Labas-labas niya sa akin, pinakasugasan niya sa akin, tapos hindi naman pala gagamitin. Ay, nako.